Ayan. So now let's discuss the RRL or the review of related literature. So we are done in discussing the chapter 1, which is your introduction. So in your introduction, we discussed there the statement of the problem, the objective of the study, the scope and delimitation, the research backgrounds, definitions of terms, and many other things, right? So dito sa ating chapter 2, ang pinaka laman lamang ng inyong chapter 2 is the RRLS, okay, or the Review of Related Literature and Studies. So bakit nga ba sinasabi that the RRL or the Review of Related Literatures and Studies is considered and said to be one of the hardest or one of the difficult parts of doing a research? So why? Dahil dito it involves reading and efforts sa paghahanap ng mga information that are related to your chosen topic. So yun yung ah sinasabi na mahirap daw ang paggawa ng RRL is because magbabasa. Sabi nga natin, it involves reading. Magbabasa ka lang na magbabasa dito, and then after mong basahin yung mga information na yon, you are going to analyze them, okay? And then magkakaroon ka pa ng tinatawag natin na synthesis at the end of your review of related literature. So maraming parts or kakaunti lang tong parts na to, pero marami siyang laman or marami siyang kinakailangan mga information for you to be able to formulate your RRLS. So dapat ang RRL or the review of related literature, yun lang yon. Kaso sa case natin, sa binigay na format natin nitong nating ng school natin, um, meron pang studies. Okay, so i-discuss natin yan later on kung bakit nga ba nagkaroon pa ng tinatawag natin na studies. So wait lang po i-check ko lang kung nagre-record ulit ang ating Mahirap na baka mamaya hindi pala salita ko ng salita dito tapos hindi pala nare-record, ano? So ayan, nagre-record naman. So balik tayo sa ating PowerPoint. So before we proceed sa paggawa ng ating RRL, let's discuss first what is a literature. So pag sinabi po nating literature, a literature review provides an overview of what has been written about a specific topic. So meaning to say that as a researcher, the literature review provides an overview. Ano ba yung sinasabi natin na overview? It is the full understanding of what is your research all about. Kung saan ba patungkol ang inyong research. So kung you are giving this literature review as part of your research because you want your readers to know what is your research all about. Yun yung purpose ng literature, okay? Ito, nagbibigay siya ng full understanding sa inyong mga audience or sa inyong mga readers kung saan ba patungkol ang inyong literature or ang inyong research topic. So a literature review is an integrated analysis of scholarly articles related to the topics or issues of your studies. So sabi natin kanina that you are going to analyze. So paano na ulit tayo nag-analyze? Pag nag-analyze tayo, there is a broad topic or there is a specific there is a broad topic or broad knowledge that from that idea you are going to break that broad idea into smallest part. So we are going to narrowing down yung mga information na kinakailangan natin. So ganun ang gagawin natin dito. Kasi maghahanap tayo ng mga information that are related to your chosen topic. Okay? So scholarly articles that are that's our what do you call this articles or ito yung mga ginawa na mga
tao or ng mga eksperto sa paggawa ng research. So that is the literature. Okay, let's para mas maunawaan nyo pa, let's discuss more about literature versus studies. So sinabi natin kanina that in your case, magkaiba pa yung literature and yung studies. So kasama yan sa inyong RRL. So ang ano ba yung literature? So like what we said earlier, okay, yung literature, it provides a full understanding of what is your research all about. Then, literature are books or published books, published materials or articles, newspaper, magazines, textbooks that are credible as source, okay? Doon sa inyong sa inyong RRLS, okay? So ang studies naman, these are research. Ito yung mga research na kinakailangan ninyong hanapin yung mga findings ng mga research na yon that are related to your topic. So, di ba nga, sabi nga natin kanina, ang gagawin nyo dito is maghahanap kayo ng mga literature and related studies about your chosen topics. So, marami-rami yon. So, mamaya i-discuss natin kung ano yung mga parts na yon. So basically, yun ang difference ng literature and studies. Pag sinabi nating literature, nanggagaling siya sa mga books, magazines, newspapers, textbooks, and other materials. Doon naman sa studies, ito naman yung galing sa mga research. Okay? So, tapos na research, na i-defend na siyang research. So, pwede natin siyang gamitin as source of information sa ating RRLS. So next, what to do before writing the RRL? Ano ba yung mga bagay na dapat nating i-consider or mga bagay na dapat nating gawin bago tayo magsusulat ng RRL natin or RRLS? Okay? So let's discuss first the letter A, which is identify the issue to be discussed on the paper. So madali lang ito, 'di ba? In this part naman siguro, meron na kayong research title. And that is your issue or that is the problem that you want to solve. Okay? Yun yung inyong issue to be discussed on the paper. So, yun yung, dun kayo magpo-focus. Kailangan meron na kayong research title. So, letter B, identify the problem statement or the research questions. So, 'di ba, sabi nga natin that in your chapter 1, we have what we call SOP or yung tinatawag natin na statement of the problem. So, look for your research questions. So, kasi baka meron tayo mga parts na akala natin, yes, it's related to your topic or it's related to your chosen title. But then, hindi naman na pala siya pasok dun sa ating research question or dun sa ating SOP. So, kailangan, tatandaan ninyo, okay, dapat kung gagawa kayo ng RRLS nyo, pasok pa rin siya dun sa tinatawag natin na statement of the problem. Kung ano yung content ng statement of the problem ninyo, dapat yun din yung focus ng inyong RRL para smooth siya. So, punta tayo sa letter C. Parang ganun din to. Determine the scope and the limitation. So like what we said kanina dun sa letter B, na dapat pasok siya dun sa sakop lang ng inyong research. So hindi kayo pwedeng gumawa po ng RRLS na hindi naman pasok dun sa inyong scope and the limitation. So dapat kung gagawa kayo ng RRLS, you need to consider these two, which is the problem statement and the scope and the limitation. Tatandaan nyo po yun. Letter D, collect the materials from credible sources. So later on, magbibigay ako ng mga credible sources that you can use para magamit ninyo sa inyong paggawa ng RRLS. So collect materials from credible sources. So kailangan yung mga pipiliin natin na mga information ay nanggaling sa mga credible sources or sa mga reliable sources na tinatawag natin. So,
ibigay natin yung later on. So letter E, categorize the informations gathered. So you are going to categorize the information that you have gathered. Okay? So dito sa 'di ba, sabi nga natin, meron tayong tinatawag dito, mamaya i-discuss natin yung literature. So meron tayong foreign literature, meron din tayong local literature. And meron din tayong um, what do you call this? Foreign studies and local studies. And synthesis, yung pinaka-last part ng inyong research. Uh, research RRL, okay? So, ang sabi dito, you have to categorize. So, i-identify mo kung saan ba patungkol or saan nakabilang yung iyong information. So kung halimbawa dito lamang sa Pilipinas, that is your local literature or your local studies. Again, kapag sa ibang bansa naman, that is your foreign literature or foreign studies. Ganun lang siya. So you need to categorize the information that you gathered. Next is be mindful of crediting someone's work. So, na-discuss din natin to sa mga previous lessons natin or sa last discussions natin about sa research, which is yung tinatawag natin na plagiarism. So, ano ba yung plagiarism na again? Ito yung parang inaangkin mo yung gawa ng ibang tao. So, ginawa mo siya eh. Kumbaga, hindi mo kinredit or hindi mo inilagay doon yung tao na gumawa nung pinagkuhanan mo ng information. So that is considered as plagiarism. Okay? So that's R. Okay? The things that you need to consider before writing the RRL. Okay? So note, all the information must contribute to the understanding of the topic and should be supported by evidences. So, nasabi natin kanina na dapat kung gagawa tayo ng ating RRL, is pasok siya talaga sa research natin, sa statement of the problem natin, sa objective, sa scope and delimitation ng ating research. Kasi, kung halimbawa related nga siya sa topic natin, sabihin natin may mga information tayo na nakuha that is really related to our topic. But then, in the end, na-realize natin or makikita natin doon na hindi na pala siya pasok doon sa ating scope and delimitation or sa ating mga statement of the problem, objective of the study. So, yung mga bagay na yun dapat i-consider natin sa paggawa ng RRLS. So, kailangan ay pasok siya sa ating main purpose. Okay? So, sabi natin kanina na dapat ang ating mga sources ay nanggagaling sa mga credible sources or reliable source. So, ito yung list of credible sources na pwede natin pagkuhanan ng information sa ating related studies. Okay, so number 1 is books. A collection of books that provides information about a certain topic. Okay, sorry, nagkamali ako ng spelling sa certain topic. So basically, alam niyo naman yung mga books, 'di ba? Yan yung usually nagagamit nyo na sa library, 'di ba? Kumuha kayo doon ng information that you can use to integrate that into your research topic. So, paano ngayon sa panahon natin na meron tayong pandemic and you are not able to go physically sa school? So, meron tayong mga tinatawag na e-books or ito yung mga electronic books na pwede natin gamitin to integrate. But make sure, again, sabi natin kanina, dapat credible yung source na yon and dapat legit. Kung sasabihin natin sa term natin, legit dapat or reliable. So, next is magazines. So, newspapers, ayan. Computers, journal, and film. So, wag na natin i-discuss isa-isa ba? Alam nyo naman na yun, ano? Pero, gusto ko mag-focus dun sa computers. So, sa computers, marami tayong pwedeng makuha din dito. So, kasi sabi natin, kung wala tayong mga magazines, newspapers na yan, journals, we can use the computer or the internet-based sa pag-gather natin ng mga information natin. So
kailangan lang natin talagang i-consider that our source is reliable. So, paano natin madedetermine? So, I have here the list of credible sources from the internet that you can visit, and pwede kayo doon kumuha ng inyong information that are related to your topic. So, the first one, ito yung pinaka-popular, which is the Google Scholar. So, in Google Scholar, from your regular browser, which is Google, you can type there this link, or pwede nyo i-visit tong link na to, and then doon kasi marami tayo mga compiled research and literature that are reliable. Okay? So, proven na yon na mga sources na reliable talaga siya. But, again, kumukuha tayo ng mga information sa internet, pero kailangan natin itong kumbaga, i-cite kung sino yung mga tao na yon. So, again, i-discuss natin yan later on. So, ayan, yung Philippines Journals, Philippine ESL Journal. Ayan, so ito yung mga list ng pwede nating pagkuhanan ng ating sources or sa ating RRLS. Okay, meron tayong mga journals, National Library of the Philippines. Okay, so you can visit this list of credible sources from the internet. So, why do a literature review? So, bakit nga ba tayo gumagawa ng literature review? So, aside from what we have discussed kanina, which is literature review provides an overview or a full understanding of what is your research all about. A literature review may be a great way to help you come up with enriching your research idea. So, 'di ba? Kaya nga tayo nag-search ng mga related topics dun sa ating RRL is because doon na-enrich yung or paano ba ito i-discuss? Na-expound natin or na-expand natin yung knowledge natin about dun sa ating topic. So, doon pa lang, marami tayo nakukuhang information na related sa topic natin and nabobroaden yung ating knowledge about the specific topic that we chose. Okay? So, sabi dito ni Dempster and Hannah, 2016, okay? So, to indicate the research that has been conducted in the area before to ensure that you're not reinventing the wheel or reinventing the wheel. Ano ba ibig sabihin ng reinventing the wheel? So, it means duplication. So, di ba sabi natin that kaya nga tayo nagsasite or naghahanap ng mga related topics kasi may gumawa na niyan nung ating research. Meron nang nag-conduct na before ng ating research topic. So, kung halimbawa, ang topic mo is about sa online games, sa game addiction, okay? So, may gumawa na ng research about dyan. But, ngayon, as a new researcher, you are going to get or to formulate new conclusion or new findings or results para ma-i-add dun sa literature sa topic na yon, sa napili ninyong topic. So, bakit sinabi dyan na reinventing the wheel? So, doon kasi nagkakaroon, 'di ba sabi natin kanina nagkakaroon tayo ng mga information. Doon nalalaman natin yung mga bagay na nangyari na sa result or nalalaman natin yung mga results na before ng mga research. So, ngayon, hindi na natin siya uulitin. So, para ma-avoid natin yung tinatawag natin na duplication. So, it's really important that as a new researcher is hindi natin nauulit or na-duplicate yung mga literature review or yung mga what do you call this? Yung mga results or findings na ng research about do sa topic natin. So, I hope na nagigets ninyo yung sinasabi natin dito or yung dinidiscuss natin. So, now, let's move on in the characteristics of a good literature review. So, there are 3. Okay?
materials must be as recent as possible. Kailangan, kung pipili tayo ng mga materials natin, bukod sa reliable na siya or credible na siya, like what we have discussed earlier, kailangan din ay recent. Okay? So, kung halimbawa, kailangan daw, sabi dito, mga 5 years old dapat ang isang literature review or yung RRL nyo na pagkukuhanan ng ninyo. So, kung halimbawa, 5 years, sabi natin. So, kung 2021 na ngayon, kailangan 2016 yung pinaka late na makukuha na natin or yung pinaka old study na makukuha natin. So, kailangan 5 years. Okay? Next is materials must be as objective and as unbiased as possible. It must be as objective. So, kailangan kapag gumagawa yung mga materials natin is kailangan pasok pa rin siya dun sa natin, sa purpose natin or dun sa ating research topic or sa ating research study. Next is materials must be relevant to the study. So, dapat ang inyong mga materials na ibibigay nito yung relevant. Okay? Yung ano ba yung relevant na tinatawag natin? Yung kahalagahan ng study. So, kailangan yung mga materials na makukuha natin sa internet or sa books, it provides the relevant of our study. Next is ways of citing related literature. Okay. Again, before we discuss the APA or the American Psychological Association, let's discuss what is citation. Pag sinabi nating citation, guys, ito yung kinikredit natin yung isang tao na gumawa nung work na pinagkuhanan natin. So, halimbawa, pumunta tayo or kumuha tayo ng information from the website or sa internet. So, kailangan sa work natin, kailangan nating i-consider or kailangan natin i-credit yung tao na yon. Kasi kung hindi natin i-credit, yun na yung iniiwasan natin, which is yung plagiarism. So, tatandaan ninyo yun. So next, okay, i-discuss natin kung paano nga ba tayo magsa-cite. So, maraming citation or ways of citation pero I want to focus sa APA or the American Psychological Association. Kasi ito lang naman din yung pinaka ginagamit ng mga researcher. Ito yung parang pinaka-popular. Which is, it is an author date-based style. So, what do I mean by that? So, author, you are going to write the author and then after that, yung date, okay? Kung kailan ipinablish yung books or yung journals, textbooks na yan, kailangan yung malaman or kailangan yung i-indicate doon. So, yan yung isa sa mga ways of citation, which is the APA or the American Psychological Association. But kung gusto nyo malaman, guys, yung ilan sa mga information pa about sa citation, meron akong napanood sa internet that is really helpful para ma-discuss tong tinatawag natin na citation. And doon, i-discuss niya kung ano yung iba't ibang uri ng citation. So, pwede kong itong isend sa messenger nyo or kung hindi man sa messenger, pwede kayong pumunta sa school and dun nyo sa akin kunin. Da-download ko na lang and then magdala lang kayo ng inyong USB. Ayan. So, number 1, ito yung kanina, example na lang pala to ng citation na APA. Okay, ayan yung sinasabi natin na kailangan sa pag-start pa lang natin ng kung kukuha tayo 'di ba ng information sa internet or sa kahit anong materials man 'yan, kailangan nag-i-start tayo sa according to. Okay? According to. Yan yung pinaka-popular na pagsa-citation. Okay? Halimbawa, according to Felipe 2015. So, ito yung last name niya, which is the Felipe. And then, at the end, doon sa katabi niya, nakalagay kung anong year pinublish yung book or yung material na yon. Okay? So, ganun lang din naman yun. Pwede rin yan by topic example. It has been found out that blah, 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 blah. Then, at the end of that
paragraph, i-consider nyo din yung paglalagay nyo ng name sa kanong year. Okay? Actually, hindi lang naman date, year ang nilalagay talaga totally. So, Felipe 2015. So, ito yung kaibahan. Kapag sa una siya nang galing, or sa una nyo siya isinite, sa paragraph ninyo, na pwedeng ilagay nyo according to Felipe 2015. Pag sa the end naman, sa baba ng inyong paragraph, pwede nyo ilagay sa dulo yung Felipe 2015. Ganun lang naman siya, no? Okay, so I hope na naunawaan nyo yung ating citation. Okay, pasensya na dun sa mga noise na naririnig nyo dun sa boses ko ngayon. Malat kasi talaga ako at hindi ko alam kung paano nangyari to. So, pagpasensyahan nyo na, no? So, di ba na-discuss na natin, ano ba yung plagiarism na tinatawag natin? Kanina, di ba, na-discuss natin that plagiarism is crediting of someone's work. Okay? Ayan na, sabi dito. Plagiarism is a term used to describe a practice that involves knowingly taking and suing another person's work and claiming it directly or indirectly as your own. So, kapag halimbawa, hindi ka nag-cite, hindi mo siya ikinredit kung sino yung source na kuhanan mo nung information na yon, parang kiniklaim mo siya as your own or as your own work. Sabi nga dyan ni Neville, okay, noong 2007. So, ito, ayan, example to ng pagkikredit, ayan, hindi ko maikon balik natin. Ayan, so, example na pagkikredit, yung Neville 2007. So, ganun lang yung plagiarism, guys, okay? So, kailangan talaga natin iwasan yung tinatawag na plagiarism. Tatandaan yun. Mahalaga na dapat alam ninyo na sa pagsasite, hindi lang ito yung, hindi lang yung pagkikredit. So, halimbawa, ito mabigay pa tayo ng example. Halimbawa, kinredit mo nga siya. Kinredit mo yung tao. Inilagay mo kung sino yung pinanggayahan or pinagkuhanan mo ng information. But, ang ginawa mo naman, nilagay mo nga siya, pero kinapi-paste mo lang dun sa internet. So, hindi po pwede yon. It is also considered as plagiarism or violation of plagiarism. Dahil, hindi mo naman binago yung mga words or hindi mo naman in-explain yung thought nung paragraph na yon or nung information na yon based on your own understanding and based on your own words. So, it is considered as plagiarism kapag nagka-copy-paste lang tayo. Tatandaan nyo yan. And syempre, ipapublish nyo to. Ipapublish nyo to through internet or sa kahit saan nyo man gusto ipublish, di ba? So, malalaman na kung nagka-copy-paste lang kayo, malalaman or madedetect nila na may ginawa kang violation na plagiarism. So, tatandaan nyo na kapag kinopy-paste lamang ang isang paragraph, it is also considered as plagiarism. Tatandaan nyo po yun. So, ano ba yung kaibahan ng tinatawag natin na rephrasing sa paraphrasing? Yung rephrasing kasi, guys, ito yung you are just changing the word from paragraph. Halimbawa, okay, may nakita ka sa internet na related study or related topic dun sa iyong chosen topic. Then, ang ginawa mo is, hindi mo nga siya kinopy-paste. Okay? Halimbawa, kinuha mo yung paragraph na yon and then, ikinredit mo yung tao, pero, hindi mo naman siya, kumbaga, binago-bago mo lang yung word nung information na yon. So, it is also considered as plagiarism. Yun yung rephrasing na tinatawag natin. Yung binago mo lang yung mga ibang words. Halimbawa, yung person, okay? So, ginawa mo lang siya na student's work, ganon. So, alam niyo yung ibig kong sabihin na dapat yung rephrasing, you're just changing the word. Okay? Yung paraphrasing, on the other hand, ito naman yung tinatawag natin na summarization or you are
summarizing it, okay? Yung information na nabasa mo. It meaning to say na kapag naghalimbawa may nakuha kang information or may nabasa kang information, after you have had read that information, ang gagawin mo na is i-explain mo na siya on your own words. Hindi mo siya i-explain na parang binago-bago mo lang yung word. No. Kailangan i-explain mo siya based dun sa pagkakaunawa mo and dun sa kumbaga kung paano mo siya isinalaysay. Okay? Yun yung kaibahan ng rephrasing sa paraphrasing. Nauunawaan yung difference ng paraphrasing. So, madali lang siya maunawaan. Kapag rephrasing, changing the word. Pag paraphrasing, summarization. Yun yung kaibahan ng dalawa. Okay, malinaw na tayo sa plagiarism, okay? And yung citation na tinatawag natin, na-explain naman na natin kanina. So, ano ba yung contents of your RRL? So, ito yung main content ng inyong RRL, which is the foreign literature, local literature, foreign studies, local studies, and the synthesis or yung tinatawag natin na grand synthesis. So, mamaya i-explain natin kung ano yung tinatawag natin na synthesis. So, bago pala tayo gumawa ng foreign literature, kailangan dun sa first paragraph ng inyong RRL is in-explain nyo muna dun what is your research all about. Ano yung problem na gusto nyo yung masolusyonan. Kaya, so, i-explain nyo muna yon. So, meron tayo dito, after nyo ma-explain yon, pwede na kayong pumunta sa foreign literature, local literature, foreign studies, and local studies. So, ano ba yung pinagkaiba ng foreign literature sa local literature? Again, kapag sinabi po natin na foreign, nanggaling siya sa ibang bansa. Kung halimbawa yung information na yon is na i-publish siya sa ibang bansa and the topic is nanggaling sa ibang bansa, halimbawa sa US, sa Canada, ganyan, that is a foreign literature. But kapag sinabi naman natin na local literature, ito yung mga literature na nandito lang sa Pilipinas na i-publish or yung mga information na nanggaling dito sa bansa natin. O halimbawa, dito sa Nueva Ecija, sa Cagayan. So that is a local literature. So yun yung difference ng dalawa. So ganun din with the same with the foreign studies and local studies. Kapag sinabi natin foreign studies, ito yung mga nanggaling na research or studies na sa ibang bansa. Okay? So local studies naman dito sa Pilipinas. So yun lang yung difference nila, no? Basta kapag sinabi natin again, kapag studies, these are research or mga case study, thesis, or dissertation, yan yung mga example na tinatawag natin na foreign studies and local studies. So, I hope na nauunawaan nyo yung main content. Actually kasi, sa ibang book or sa ibang format ng research, particularly in the chapter 2, magkasama na yung iba. Okay, yung halimbawa, yung foreign literature and local literature, magkasama na yan. Then yung foreign studies and yung local studies, yung foreign literature and yung foreign studies magkasama na yon. So basta magkakasama na siya, hindi mo na siya i-identify as what is a foreign literature. Okay? Or ano yung mga local literature na nakuha mo or nakalap mo dito sa bansa natin. So hindi na ganun. Magkasama na yun sa isang topic. Meron lang broad topic na kailangan mong piliin. Pero kasi sa format nga na binigay sa akin, okay, nakita ko na hindi siya magkasama pala, sorry. Hindi magkasama, merong foreign literature, then local literature, foreign studies, and local studies, magkakaiba. So, hindi siya magkakasama sa isang sentence or sa isang paragraph. So, mamaya magbibigay tayo na example niyan para malaman nyo. But I'd like to explain the last part of your research of your RRL, which is the synthesis. Yung synthesis, basically ito yung pinaka last part nga ng inyong RRL, and dito
ang gagawin nyo is you are going to compare and contrast. Kung yung mga research na nakuha ninyo, yung mga literature na nakuha nyo or studies na yan, na nakuha nyo sa mga website or sa internet, sa books na yan, kukuhanin nyo yung mga information, yung mga findings or yung mga results ng mga findings na yon. Then you are going to um, compare and contrast that to your research topic. So kung halimbawa sa foreign studies, ito yung result ng studies na yon. Then ngayon, i-compare and i-compare mo, and you're going to contrast also. Compare and contrast nga, sabi natin. So ganun yung gagawin natin sa synthesis. So again, meron akong napanood sa internet or sa YouTube na reliable talaga siya, na pwede nyong gawin or pagkuhanan ng idea kung paano nyo mas mapapadali yung paggawa nyo ng review of related literature. So gaya ng dati, I can send that to your messenger, yung link, or pwede kayong pumunta sa school para kuhanin yung research na yan or yung video na yon. So yun yung gagawin natin. Madali kasi yung paraan nun. Actually, sige, i-discuss natin ng konti kung paano yung ginawa doon. So, ang ginawa kasi doon, meron tayong research topic. Then sa research topic nyo, kailangan nyo mag-formulate ng 3 to 5 main points. And each main point, gagawa kayo ng sub-point, okay? Or yung mga headings na ganyan. So, ang ginawa kasi doon is about outlining. Nag-outline muna sila ng mga related issues. Halimbawa, ang topic mo nga is about sa online game addiction. So, from that topic or from that issue, you are going to formulate 3 to 5 related topics or related issues na related dun sa topic na yon na pinili mo. So, ganun lang. Then, saka mo lang siya hahanapan ng review of related literature. So, gaya nga na sabi ko kanina, i-send ko yung link para mapanood din niyo yun. Okay? So, actually, didiscuss ko sana yon, kaso na-i-discuss kasi dun ng mas maayos. So, i-send na lang natin yung link, ano? So, ano ba yung example ng RRL na sinasabi natin, yung foreign literature na yan, the local literature, foreign and local studies, and the synthesis. So, meron tayo dito example para alam ninyo. Okay? Wait lang ha, punta tayo sa Word. Ayan. Ayan. So, kung nakikita ninyo, sa chapter 1, chapter 2, nakalagay dito, review of related literature and studies. So, hindi lang siya review of related literature. So, may kasama din na studies. So, kailangan nyo din i-indicate dyan yung tinatawag natin na studies. Okay? Next is ito. Actually, hindi nila na-describe agad-agad or hindi nila na-explain dito yung first paragraph dapat dito ay ine-explain nyo muna kung ano yung research topic ninyo. So, kailangan i-explain nyo muna rito. Okay, bago nyo kayo pumunta sa foreign literature. Ayan. Ang foreign literature, ayan. Write the sources sites that are the reference bibliography starts with according to. Ayan, example. Stefan 2021, ganyan. That is yung APA na citation na tinawag natin kanina. He stated that, or based on the Journal of Health 2021, mandate on strict PPE personal protective equipment. Ayan. So, ganun lang. 5 to 10 paragraphs ang foreign literature nyo. Ganyan ang gagawin ninyo. Okay? Ayan, may foreign literature tayo. After nyo ma-discuss yan, meron tayong, wait lang, medyo mahaba. Sabi nga natin, mahaba talaga to. Ayan. Okay. Saan na siya? Ayan. Next is local literature. So, kailangan
pag nagkalap naman kayo ng local literature nyo, ganun pa din. Okay, parang sa foreign studies, foreign literature pa din. Ayan. So sabi nga natin, mahaba talaga siya. So, tiyaga-tiyaga sa pagbabasa at paghanap ng information na related dun sa inyong topic. Foreign studies. Ayan. Local studies. So, depende yan sa inyo kung paano nyo gagawin. But, make sure na dapat yung review of related literature nyo kompleto. Hindi kulang-kulang. So, depende yan sa inyo kung paano nyo gagawin. So, yan. Isinite niya dito yung mga reference na pinagkuhanan niya. Okay? Okay, yan yung part na yon. Okay, wala rin siyang grand synthesis dito. So, kailangan yung ilagay yung grand synthesis na yon. So, ganyan lang yung gagawin nyo talaga, no, sa inyong review of related literature. Kailangan meron kayong nitong apat na to. Local studies, foreign studies, yan. The local literature and foreign literature. So, ganun yung gagawin ninyo sa inyong review of related literature. So, I hope na naunawaan nyo kung paano nyo gagawin yung inyong review of related literature. So, kung meron kayong mga tanong, pwede naman kayong mag-chat or i-PM nyo ako para matulungan ko kayo sa paggawa ng inyong RRL, okay, or RRLS. So, syempre, ang maibibigay ko lang naman na tulong sa inyo is yung pagga-guide. Hindi naman ako yung mismo magsa-search ng mga information na to as your teacher. So, syempre, chat lang kayo. Huwag kayong mahihiya na mag-chat, especially kung patungkol ito sa inyong research o kaya patungkol ito sa subject natin. So, I hope na naunawaan nyo yung ating review of related literature and studies. So, tatandaan natin, ilan pa sa, again, let me just remind you na wag po tayong nagka-copy-paste. Yan yung isang rule natin. Wag magka-copy-paste sa inyong review of related literature. Kailangan ini-explain nyo ito based on your own words. Hindi ito based on sa pagka-copy-paste lang ha. So, hindi pwede po yun. Kasi, again, ma-charge tayo ng plagiarism. Or, in other pronunciation kasi nun, plagiarism. Then, ano pa ba? So, yun lang naman yung mga information na kailangan nyo talaga malaman sa pagka-create na itong review of related literature. So, na-discuss na natin yung chapter 1, which is the introduction, and the chapter 2, the review of related literature and studies. So, next time, i-discuss naman natin yung review of the chapter 3, which is the research methodology. So, I hope na may natutunan kayo sa discussion natin for today. And, dito ko na i-end ang ating discussion. Okay, so, maraming salamat. Yan.